natin ngayon yung mismong setup, no? Explain natin kung ano ba yung mga ginawang setup dito. Hindi man humadamot din yung gumawa nito, kakilala ko po yung gumawa sa Santa Rosa. So explain lang po natin, no? Ito po ay merong sa 2, 3, 4, 5, 6, meron po siyang 8 pipe. At kada pipe po meron siyang 2 inlet. At kada inlet meron siyang mini bulb. No. Ang purpose ng mini bulb na to, halimbawa ito nawalan ng laman, pwede natin patayin, wala na siyang nagpo-flow na water, so hindi sayang yung part na to. Ma'am Jing, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12 na Ilaw po ay 12 na grow lights, tapos kada grow lights mo meron siyang 4 feet na haba. Yes po. Yung lapad niya ay yung haba ng grow light is 4 feet. And, Bakit ganun karami ang grow lights? suggested kasi ng mga dati ng growers is isang tube light per row ng lettuce para mas occupy niya yung bawat lettuce ng row is sakop niya yung intensity directly sa ilaw. So walang nasasayang. So per row, isang grow light. Isang grow light. So ibig sabihin, kung 12 na grow lights, 12 row siya. 12 row. 12 na lettuce kada pipe. Okay. Tapos ito pang isa. Bakit niya 18 inches ang taas niya? So, yung 18 inches kasi yan, yung usually outdoor na setup ng vertical is, yung kino-consider nyo is more on lettuce lang. Pero dahil may ilaw siya, I needed an extra space for those light. Kasi ito's ina-adjust. The more na lumalaking lettuce, ina-adjust siya pataas. So, kaya meron siyang pang-adjust. Yes no? po. So, ito po yung sistema na to. Kapag po kasi maliit pa yung lettuce, binababa po ito. May bababa siya. Yes po. Tapos habang lumalaki, tinataas din siya. Ina-adjust din po siya. Siguro mga weekly ang adjustment. Yes po. Kasi ang kailangan na distance, pag ganitong malaki na, nasa 5 inches, 6 Yes po. inches. No? Pero kapag maliit pa siya, okay Advisable lang na. at least 4 inches. 4 4 inches. inches Pag po maliliit pa, 4 inches lang. Pero kapag malaki na, mga nasa 5 to 6 inches. Pag tinaasan niyo po kasi siya, yung stem ng leaves, maghahabulin niya yung yung liwanag ng grow light. And mahirap naman po kung maglilegi yung lettuce. Okay. Tapos yung ilaw nyo, ilang watts? Nasa 36 watts po siya. Oh. And running, this one is in experimenting stage. I usually run it for 16 hours. But I think the lettuce is performing well, so I adjusted it to 14 hours. So, nung in-adjust ko siya sa 14 hours, may ibang variety ako na napansin na medyo nag-leggy. May time na binalik ko siya sa 16 hours. So, 14 hours, medyo nag-leggy. Nag-leggy. So, Binalik ko siya sa So, ang sinasabi mo 16. ngayon, ang ideal na number of is hours ay 16. 16, yes. So, 15 to 16 Yes. or 16? 16, at least 16. Okay. 16. Oo. Kasi usually, yung iba kasi, minsan niraran din nila. Depende kasi sa intensity ng light. Kapag ito'y mas mababa, ang intensity nito, mas longer yung time na kailangan nila. Yun yung ko. The more na mas malakas ang ilaw mo, the more na mas mababa yung time na kailangan ng lettuce. Ng photo period niya. Yun po. Kasi ang normal na kailangan na PPFD niya is nasa 200, sabi nila, 250 to 300. 250 Nakukuha to mo yun. Oo po. For 16 hours, kasi makukompute mo sa 16 hours, kailangan may makuha siya na 250 to 300 ppm para sa maximum growth ng lettuce. So, 250 to 300 na PPFD. Paano check yun yung PPFD? May mga available na po siyang app ngayon na pwedeng gamitin So, siya. gamit pala din sa cellphone? Cellphone na po, simple lang kasi wala po akong mga gadget. So, yun. Ang difference po kasi nito sa indoor natin, dahil nga walang
sunlight, dinadala natin yung liwanag sa loob. Yes po. So gusto natin gayahin kung ano ba yung setup sa labas. So dapat ma-check din natin yung liwanag kung nakukuha ba or sapat ba Sapat yung liwanag ba? para doon sa Para lettuce. sa lettuce. At sinasabi ni Ma'am mga 250 to 300 ppfd. Ngayon, itry po natin ang ppfd kung papasok to sa 250 to 300 kasi kaya ko dahil tanong kasi magaganda po yung tubo ng lettuce kaya alamin natin kung ano yung tamang ppm. Ganyan ang perfect height ng ilaw sa halaman. Nasa ganyan, nasa 200, 300 na. Sa ganitong height na to, pag umabot na po siya ng 250, sakto na po yung distance ng ilaw niya sa halaman. Doon na po yung makukuha na ng halaman niya yung maximum growth niya. And using yung pwede nyo po, kung wala po kayong PPFD, pwede din po yung lux meter app. Ito po siya. Pag tinapat mo po siya dito sa ilaw, supposed to be may makukuha kang 10,000 reading. Sa ngayon po, yung ano niya muna is 8,000 to 9,000. Dahil medyo mataas po yung distance ko. Pag nilapit ko po siya, nasa 10,000 na siya ng konti. Sa ganitong height po, ang perfect height or distance ng plants to grow light. So the more na malapit siya, mas better. Mas mataas po yung ano niya, yung lux reading. I-check natin kung gaano ba yung timbang niya. Ayan. Oops. Ayan. Ito, anong variety to? Rex po. Rex RZ. ng Rex rice. RC ng rice. Butterhead. Butterhead. Ayan. So magtitimbang tayo ng dalawa niyang harvest na. Anong variety niya ulit? Ito po ay Butterhead ng Rice Swan, Rex RZ. Rex RC. Subukan lang na natin. Yan ay 163 grams. Itong isa ay 153 grams. Nakita niyo po 163 grams yan. Pero syempre, tatanggalin natin yung Fruits. fruits. And cup. Ayan. Tinanggal po natin. Ito po yung natira niya. Ayan. Nasa 148 grams. Tanggalin pa rin natin ito. Ayan. Nasa 146 grams. Ito ang isa ay nasa 134 grams. Ayan. So ang dalawa po ay nasa 280 grams. Average siya ng 140. Ayan. Sige. Ito po yung Tourbillon RC Batavia. So, nasa 22 dot or 22 days plus 15 days in seedling stage. Tingnan natin kung ilan. Nasa 132 din. 130. Kasama. Kasama pa ano. Okay lang tanggalin, ha? Yes po. Tinanggal natin yung cup, ha? Well, 115. Ito pong Batavia ay 120 grams. Ay, 117. Ito po ay 117 grams, 22 days. Ito po ay 140 grams. Ay 145 grams. Ito po ay 145 grams, 22 days din. Bali, plus 15 days, 37 days siya from sowing. Ito po yung produkto ng kanyang, ito na yung kanyang produkto na kanyang pinagpagura ng indoor hydroponics. No? So, dahil po mas control ang environment, mas control po niya yung ilaw, mas kaya pong palakihin. No? Hindi naman problema sa ulan, hindi naman problema. Kung may bagyo, wala rin. Tsaka ang kinagandahan pa po ng indoor setup, pwede akong mag-garden kahit hanggang alas 2 ng madaling araw. Kasi andito ka lang sa Yes loob. po. Dahil ito po ay nasa loob lang.
Nasa itaas Sa to, no? taas. Nasa itaas lang niya sa second floor at nagawa niya ganito. Yun ang- Ayan. So, ang ganda, napapalaki niya. Pero meron po ako isang malaking tanong, madam. Given na ang gaganda ng tanim mo, control to, considering na 22 days lang to, kumikita ka ba? Sa ngayon po, Kasi sa ano, gastos ng kuryente, sa gastos na... Actually, yung setup mo, may setup din naman sa iba. Yes po. So, compensated ba yung presyo ng kuryente sa presyo ng lettuce mo? Sa ngayon po kasi sa experimental mode pa lang ako and then computation, actually hindi ko pa talaga siya na ma-market ng maayos. Pero sa tingin ko ikikita naman. Wag, usually kasi sa bintahan ng ganito, Paano mo pala diba? binibenta? Usually, binibenta ko siya ng per pack. Usually 250 grams for 150 pesos. 250 grams na siya. Ah, Per 250. leaves. So ang benta mo 200, ang bentahan po niya nakapack na Nakapack. 250 grams, 150 pesos. Yes. Meaning binebenta niya po na 600 per kilo. Yes. Kung binebenta niya na 600 per kilo, ay kikita nga po. Yes po. Kasi considering po na ito po ay nag-average yung dalawa ng 130 grams, no? Pagpalagay natin 250 grams yung dalawa, so dalawang head 250 grams, binibenta niya ng 150 pesos. Meaning nabibenta niya ng 75 pesos. Per head pa ganun. Hindi. Ay, Ano po pala, dahil dahon lang ang Dahon lang binibenta po, niya, opo. hindi buo. Mamaya po papakita namin sa Usually, inyo. ready to eat na siya. Spoiled yung mga customer nakapack namin. na siya. So titingnan po natin kung dahon lang ang binibenta niya, hindi kasama yung pinakapuno. At binibenta niya 250 ng 150 pesos per 250 grams. Tutusin po natin kung kumikita siya. Bakit ko po gustong malaman? Kasi po, ay mahirap naman po i-recommend yung ganitong setup na kayo po ay malulugi. Yes. Pero sa tingin ko kasi, hindi ko talaga feel nakikita ko kung pure lettuce lang ang ibebenta ko. Yung pinaka-plano ko kasi dito is more on ibebenta siya ng ready-to-eat salad. Ready So, to eat salad. and continuous harvest, pag may, like, malalaki na yung lower leaves, harvest na agad siya and then make it a salad and sell it as a salad. So ang ginagawa mo, hindi mo siya binamarket per head, Per kundi head. kinukuha mo yung mga dahon Yes. sa gilid muna, Yes po. pinapak mo, at saka yun yung binibenta Yes mo, po. then naiiwan to. Yes, and mag-grow pa rin yung mga new leaves niya. So, Okay. let's continuous growing. Yun yung po okay. ang kinagandahan ng ano niyan, pag sa indoor. So, per head, hindi mo talaga siya makikita kung ilan. Ganito mo. Kasi po ako po yung nagtutuos to sa grow lights. Pag po kasi nag-grow lights kayo, may additional na 13 pesos per head ang cost. Yes. Kung namumuhunan kayo sa lettuce pa lang, na pinalaki nyo po sa outdoor, sa labas, mga 8 pesos to 9 pesos so yun per head. At yung grow lights po, additional 13 pesos. So, ang cost to produce pa lang po ay 22 pesos na. No? Kung bibenta nyo ho ito ng 25 pesos, hindi po kayo kikita. Po. Kaya ho, ang sinasabi niya, meron siyang ibang style ng pagbebenta. Binibenta niya ito ng per pack na leaves lang ng 150 pesos nga per 250 grams. At ang ginagawa niya, dahil makikita niyo ang dami niyang variety na tinanim, ginagawa niya, pinapak niya ito na good for salad. So, doon niya ngayon minamarket. Ngayon, dahil minamarket niya pang salad, naglumalagay siya ng mga 600 pesos per kilo, ay kumikita po siya. Yes po. And, syempre, depende din kasi yun sa customers. May mga customers na they want a unique taste ng variety. So when you're growing indoor, you should always check kung ano yung gusto ng customers. Yung unique para sa kanila na hindi nila makikita. Yung hindi nakikita Hindi sa market. nakikita sa market, sa regular market. Yung yung pag nakita pa lang nila, sometimes kasi people will eat with their eyes. Yung pag ang fresh niya, ba't kakaiba? Parang yun yung nakaka-attract sa kanila. Doon they put value on that. On those quality ng lettuce, yung freshness, yung uniqueness, yung taste. Yun yung gusto kong maano na may unique market po tayo ng lettuce, ng very rare varieties. Hindi
ilang So, hindi siya pwedeng itapat doon sa mga bibili sa palengke? yes po. May mga supplier din po tayo para doon. So, bakit nyo pinaikot kami? Para mawala yung water, excess water. Di ba papabigat ng timbang yun? Nakakadaya. Hindi, usually kasi pag na-soak din siya sa more water, nagde-deteriorate yung quality ng lettuce. Okay. So, dapat konti lang na Konti water. lang yung moisture niya, just to keep them fresh. Okay. So, dahil siya nabasa, mga ilang grams ang dadagdag sa timbang? Konti lang. Ayan. Yan. Tsaka nyo So, na yan. taas. Makakagawa ka na dito ng 3 to 4 salads po. Kasi halo-ano ko naman ng iba siya eh. So, ito po ay, 250 grams. 250 grams. Ganito niya binibenta, kaya okay lang na sa grow lights pinalaki. 250 grams, mga ilang heads ng lettuce to? Nasa 3 to 4, parang 3, yeah. Mga 3 to 4, depende po sa laki ng lettuce nyo. Pagpalagay na ho nating 4, no? Kung 4, namumuhunan po siya ng 25 pesos per cup. Ganoon na ho natin lagay yung puhunan niya, 25 pesos per cup dahil sa kuryente. Apat po ito, at 250 grams, apat, dahil tinanggal po natin yung mga sanga. Apat siya times 25, 100 pesos. So, binibenta niya ng 150. So, sa isang ganito po, kumakita po siya ng 50 pesos. So, sa apat ho na cup, kumikita siya ng 50 pesos. Hindi na masama. Hindi na masama. Mas malalaki pa siya yung kita niya pag ginawa ko pa siyang salad. At hindi lang ho kasi siya nagbebenta ng per pack na ganito, binibenta rin niya. Gumagawa din siya ng salad at binibenta niya as salad. At mas malaki ang kita. Mas malaki siguro. So, idea lang po, no? Kung kayo po ay magtatanim dito sa ganito klaseng sistema using grow lights, at ibebenta niyo siya na parang traditional na bentahan ng 25 to 30 pesos per cup, hindi po kayo kikita. Pero kung ibebenta niyo siya ng ganito, na lalagyan niyo siya ng value, lalagyan niyo siya ng pamamaraan na pinagsama-sama, kasi pang salad na to eh. Salad. Yeah. Kasi pag sa isang salad mix nito, matitikman mo yung iba-ibang texture, yung flavor. Kasi iba-iba yung variety na nandito. Hindi lang siya iisa. Yung unique ang laman. Ayan. Napanood niyo po kung ano po yung sistema ng grow lights, no? Ano po ang pwede ko i-recommenda? I-recommend ko ba na magtayo ng itong sistema? Kung wala po kayong lupa sa labas, wala po kayong space sa labas, at wala kayong araw, so pwede nyo ho i-try ang grow light sa loob ng inyong tahanan kung talaga wala po kayong mapagtataniman. Ngayon, with regard sa cost, medyo may additional cost siya na 13 pesos per cup kumpara doon sa ginagawa yung pagtatanim sa labas. Ngayon, makakompensate nyo ho yun kung kaya nyo gumawa ng ganitong mga klaseng bagay at ibebenta nyo siya ng mas mahal. Bakit nyo siya ibebenta ng mas mahal? Kasi mas quality po siya, mas masarap siya, mas malinis, mas crispy,
At iba na ho ang dating kapag ito po ay nakapak na. At saka syempre, may additional pang business. Aside from sa pagbibenta lang ng mga leaves, ay pwede pa kayong gumawa ng salad at ibenta nyo. It's also recommended not only for business, it's also sa mga small setup ng bahay for personal consumptions, especially doon sa mga mahilig mag-salads and they want readily available every day. Yeah, tama. It's very recommended to have at least a small setup sa bahay. Yeah. And yun lang. So, ayun po, kayo na po ang bahala kung gusto nyo mag-grow lights. Pero sa nakikita ko kay Ma'am Jing, masaya po siya sa kanyang ginagawa. po. And It's my enough passion. na yun. na mas mabawasan na kanyang stress at maging masaya siya sa kanyang buhay. Yan. So, Ma'am Jing, maraming salamat. Maraming salamat po, Sir Nar, sa inyong pagbisita. At sa Isang susunod, malaking honor po sa akin. at sa susunod po nating pagkikita ulit. Maraming salamat po. Thank you po.